Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Angkol, the Supreme Kaloyal Dago. Hindi ko alam kung saan mo nakuha yan. And Tita Tanya Chinita. Sinaktan niya ang utol ko. Kaya nais kong maghiganti. Magandang umaga po, Uncle Dagol at Tita Tanya. At sa lahat ng mga suking tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Adi ng Batasan Hills, Quezon City. Aminado po ako. Isa akong certified chick magnet. Pinaganda yung babae. Pinaganda. Sa Tagalog, babaero. Naka 15 girlfriends na po ako pero wala pa pong seryoso eh. Wow, proud pa. Walang nagtatagal. Dahil madali po silang magsawa. Ganon din ako. Hanggang sa nakilala ko ang classmate ng pinsan ko sa college na si Kiara. Sa bahay po sila tumatambay at gumagawa ng thesis dahil doon po nakatira ang pinsan ko at maluwag po sa bahay namin. At nalaman ko po na may gusto si Kiara sa akin. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Ay nako, Besh. Masakit na yung ulo ko sa thesis natin, Besh. Kahit wala ka namang ambag. Grabe ka naman. Ang hirap kayo mag-type. Joke lang. Joke lang yung ambag mo tsaka timpla ng kape. Pero sige, tanggap ko na yun. Ang mahalaga, yung brain cells ko, mapagana mo. Ay nako. Besh, matatapos kaya natin to? Kailangan, Besh. Kailangan talaga natin tapusin to. Sino bang hinahanap mo? Ba't parang may hinahanap ka dito? Besh, sana hindi natin dumatapos para makita ko siya. Sino? Si Peter. Si Adi pala, si Adi. Ano ba talaga? Magkapatid kasi yan, si Adi. Nalilito si nga Peter. kasi ako. Pwede Yung lang dalawa. kuya, si Adi. Si Adi, yung crush ko. Kamaingay. Hoy! Hinaan mo lang. Lahat
napaka-chick boy na wag ka dun. Naku, Magkaka-crush ba ako sa hindi chick magnet? Siyempre, kaya ako nga crush yun kasi marami nagkakagusto dun eh. So, the challenge is on. Speaking of the Oh devil. my God. Mars. Hi, Adi. Ay, good evening. Kanina pa kayo? Kanina pa. Insan, megus na yan, Insan. Oh. Type ka niyan. Oh, hindi grabe ka naman. Hindi naman. Hi, Adi. Ay, nasi-CR ako. Mag-CR mo na ako sa Tagalan mo, Adi. Ba kanina ka pa nag-CR? Tagalan mo Kasi 3 days ako sa CR. Huwag kayo kumihi doon, ha? Sige na, hindi na kaya. Bye. Bye, Mars. Ay, Hi, teka Adi. lang. I brought you some coffee. Gusto mo coffee? Ikaw Alam ko naman naman. nandito kayo, nag-text si Insan na ano doon eh. Nag-mekos-mekos kayo sa Nakakainis. thesis nyo. Nakakainis talaga yung mga lalaki, no? Alam talaga yung straight sa puso ng mga babae. Paano makukuha, paano makuha. Anyway, thank you. Yan, may ano na yan, stevia ba yun? Yung gusto mo na sugar? Paano mo nalaman na yun ang gusto ko? Eh, syempre, ni-research ko na rin. Baka hindi mo inumin eh. Sayang din yan. SB yan eh. Bakit mo nire-research tungkol sa akin? Wala lang. Natuwa lang ako na nag-aaral kayo dito sa bahay. Eh, Baka gusto mo galing pa umuwi na akong work kami, eh. baka nakaka-istorbo ako. Tapusin niyo muna yan. Ano ka ba? Adi, Ano yun? asan yung coffee mo? Para Oh, yan. coffee, kwentuhan. Pahinga muna ako kasi kanina pa yung brain cells ko sobrang Mm-mm. stress na ako eh. Adi, Yes, Kiara. Ano yun? ano ba yung mga Saglit, hinahanap mo sa babae? Excuse lang. Hello, brother. Yeah. Na-forward ko na sa email mo. Of course. Bukas, meeting tayo bukas. 10 a.m. Okay. Roger that. Salamat, bye. Come again? Ano yun? Sorry. Alam ko naman na marami nagkakagusto sa'yo, di ba? Pero, Hindi ko alam yun. I have no idea. pareho talaga. Wala akong idea. So very familiar. Wala akong idea. Teka lang. Oo. Ano ba yun? Wala akong idea. Ano Isa yun? lang talaga yung mga linyahan ng babaero. Anyways, bakit wala akong tumatagal na karelasyon sa marami mong naging girlfriend? Maybe not meant to be at saka di kami compatible. Ganun naman eh. Usually testing on waters. Pag So marami ka nga naging girlfriend. aminado naman ako. So, halimbawa, Ikaw ba? di ba type mo yung mga chinita? Depende. Ikaw ba nagka-boyfriend ka na? Wala pa eh. Oo. Kaya nga, hindi Balita ko ko, class president ka pala. hindi. Medyo. Kasi, alam mo Bright na. girl. Yung ba yung mga type mo? Oo naman. Siyempre, mas maganda yung matalino. Pero na-appreciate ko maganda. talaga binila mo ako ng kape. Ibig sabihin ba nito, What do you may mean? crush mo ko? Crush kita? So, love na kita eh. Hindi. Ang ibig ko sabihin, teka lang. Medyo let's talk about the elephant in the room. Ano ba talaga? Ano bang gusto mong sabihin? Sabihin mo na. Gusto ko ita, Adi. Gusto mo ko? More than crush. Yun. Teka. Sorry to cut you there, Kiara. Pero... Di ba gusto mo yung mga, yung mga nerdy, matalino, maganda, sexy, Yeah. hot. Tsaka dinalan mo ako ng kape. Ano ibig sabihin nun, nire-search mo pa about sa gusto kong coffee. So, may meaning yun, di ba? Okay, ganito. To be honest, maganda ka. Kaso, wag na ako. Wag na ako kasi baka masaktan ka lang.
Hindi ako masasaktan. Ready ako sa mga... Hindi pa ako into a serious relationship eh. Eh, So ayokong baka- masaktan ka lang. Baka bigyan natin ng chance, baka sa akin ma-realize mo na ready ka na ba pala maging seryoso sa relasyon. Kiara, ayoko kasi na yung magiging first relationship mo, gusto ko maging memorable. Kaya, wag na ako. Kasi masasaktan ka talaga sa akin. Promise. Ma-hurt ka lang. Ma-hurt ka lang, promise. So, Ang sakit much naman. better kung... Ayaw mo ba sa akin? Pangit ba ako? No, of course not. Hindi ba ako ka-jowa-jowa? Doon ka na lang sa... Joable ka, promise. Pero doon ka na lang sa... Bakit ayaw mo? Ito, ako na nga yung lumalapit. Ang dami na huhumaling sa akin. Masasaktan ka nga eh. Ako na yung lumalapit sa'yo. Doon ka na sa kapatid ko. Mabait yung kapatid ko si Peter. Eh, bakit mo Promise. ko nirain? Ikaw yung gusto. Aray, ikaw yung gusto ko. Ayoko nga masaktan ka. Doon ka sa kapatid ko. Mabait Bakit yun. ayaw mo ako masaktan kasi mahal mo na ako? Hindi sa ganun. Mag-assuming. Kaya kayo nasasaktan mga babae na assume. Ikaw yung Kasi mixed signals kayo. Hindi. Dinalan mo ko ng kape. Alam mo yung timpla na gusto ko. Alam mo yung brand ng kape na gusto ko. Tapos, concerned ka pa sa akin. Tapos, di mo ko gusto. Ang gulo mo. Teka lang ha. Nako-confuse ako sa'yo. Ikaw yung gusto ko eh. Tol! Ikaw yung gusto ko. Tol! Ano yan, Tol? Wala pang girlfriend yan. Oh. Ay. Hi. Si Kiara. Classmate ni Insan. Kiara, si Utol, si Peter. Hi, my name is Peter. Peter is my name. Hi, Kiara. Oh, papait yan. Di ka sasaktan yan. Promise ko sa'yo. Huwag na sa akin. Ha? Tol, kayo na bahala mag-usap ha. Hi, Peter. Hi! Sige, Peter. Kailangan ko ng comfort ba't umiiyak ka, ngayon. Tol? Kailangan ko ng comfort I-comfort ngayon. mo na kasi umiiyak na akong bahala dyan. Ha? Sige na, kaya na mag-usap kasi I have to rest. May meeting ako bukas eh. Total kayo, halos pares mo estudyante. So, pasensya na. Hindi ako Ha? Adi! Sige, bye. Adi! Chat mo ako ah! Andito ako. Ako na mag-chat sa'yo, ha? Ha? Okay? Sige, Peter. Pwede na to. Parang napilitan. Hindi! Sa madaling salita, call and tits. Naging sila ni Peter. Matapos sila maging ka-chatmate. At syempre, binild up ko yung kapatid ko. Sa wakas, nagka-girlfriend din siya. Umabot din sila ng halos 3 buwan. Kaso isang araw, pagka-uwi ko galing trabaho, naabutan ko yung kapatid ko lasing na lasing. Ang pangit mo umiyak. Tigil mo na yan. Ganyan ka rin. May personal ka. Insan. Wala ganyan. Hindi. Kaya ka lalong sasaktan yan eh. Kasi pala iyak eh. Huwag ka pala iyak. Oh, nangyari dito? Tol! Tol, ang pangit ng kapatid mo. Okay, Tol! Gusto ko na maglasing, Tol. Ampon ba to? Ang pangit eh. Minsan, nangyari dito? Naglalasing to. Tanungin mo siya, tanungin mo. Ano sakit-sakit ng damdamin. Damdamin. Very 90s.
Sakit, tol. Tol, wala naman. Adi, ako na lang magsasabi. Naalala mo, nireto mo tong si Peter na kapatid mo, doon sa yung sa patay na sa'yo si Si Kiara. Si Kiara. Ano yan? Naalala mo, di ba? Di ba 3 naging months sila na kayo? 3 months, di ba? Ano nangyari? Ginost. Di na nire-replyan. Tol, Tap- nakita ka tol doon sa bar, tol, na paborito namin, tol. Akala ko na wala siya doon. Wala tol, ako may kasama naiintindihan. siya, tol. I-translate mo nga, Trixie. Ay, wala pala si Trixie. Andito ako! Sama ako! Sorry. Kasama ako. Alam mo kasi, Nagkamali lang ako. kasi sorry ha, sinama ko si Jinjin, bumili kami ng burger. Di ba Jinjin? Kasama ka Jinjin. Para hindi ka magreklamo, isasama kita Jinjin. Peter, nabili lang pa. Uncle Tapos? Peter, Uncle Adi, nabibili lang, nagpa-load lang po kami. Oh, tapos? Tapos po, nakita po namin sa tindahan, sa 7-Eleven po, si Tito Peter, tsaka yung mga kaibigan niya, nabibili po ng San Mig. Tapos tol, nakita ko sa tol, may kasama sa ibang lalaki, Opo, tol. nakaangkas po sa ibang lalaki sino ba yung girl na haliparot? Kiara, hoy! Mukha ka kumata ka! Bakit ganun po yung mga babae ngayon? Kaya huwag kang gumaya ha. Hindi po, Tol, teka, loyal teka. po ako paglaki ko. Tol, bait-bait ko naman sa kanya, tol. Wala naman ako ginawa. Loyal ako, tol. Kaloyal Pwede po ako. magsalita. Alam niyo po kasi ngayon, yung mabait talaga na abuso, kaya dapat lagi po kayong babaero, lagi po kayong lalakero. Uy. Para hindi po kayo naluloko. Kasi pag mabait po talaga na abuso po. Yan po ang tinuro ng values education teacher namin. Ikaw bata ka, walang tinuturong ganyan sa sumatulog ka na nga. Ikaw tala. Saan ako matutulog? Matulog ka na sa kwarto. Bahay natin to. Tulog ka na. Nasa bahay tayo. Ay po, pasindi po ng aircon, tita. Hoy, ambisyosa ka. Mag-electric fan ka muna. Sige na. Alis na, alis. Kim, totoo ba to? May kasamang ibang lalaki si Kiara? Kitang-kita ng CCTV. Tsaka, oo, nag-kiss pa nga nag-goodbye kiss. Tol. Ang bait-bait ko, tol. Bakit? Ikaw, sabi nakis ka ba? Ikaw, nakis ka ba, Peter? Di ba hindi? Pero yun, nakis. Grabe, Halatang tol. ginamit, ikaw kasalanan mo kasi, Adi. Nireto mo. Alam mong ikaw gusto, nireto mo. Teka. Ikaw ang nagpahamak sa sarili mong kapatid. Hindi mo ba alam yun? Teka, sige. Kakausapin ko si Kiara. Saan po ay kinausap ko si Kiara. Gusto ko lang linawin bakit ginawa niya sa kapatid ko na sobrang bait po ni Peter. Kiara, pwede ba tayo mag-usap? Adi, tungkol saan? Kasi may papasok pa ako eh. Hindi, usap lang tayo saglit. Kasi Nagmamadali ako. Pwede sabihin mo na? pag-usap tayo, just wanna be clear. Ano ba ginawa mo sa kapatid ko? Kasi Bakit? mabait yung kapatid ko eh. Ba't mo sinaktan? Oh, mabait siya. Kaya wala naman akong ginawa. Anong walang ginawa? Huwag ka na magmangang-mangan. Kita ka naman may Wala kasama akong ka. ginawa. Sumakay ka sa ibang motor, may ibang Nagpaalam lalaki. ako sa kanya. Nagpaalam ako sa kanya na may kasama ko. Nagkape lang kami. Wala kami ginagawang masama nung lalaki. Sabihin mo na totoo. Ano? Bakit mo iniwala yung kapatid ko? Boring yung kapatid mo eh. Tsaka alam mo namang hindi ko gusto yun, di ba? Pinilit mo lang kami. Sino ba ang gusto mo? Ikaw nga, di ba? Tapos nagagalit-galit ka ngayon. Kasalanan mo naman. Ako gusto mo. Tara, sumabay ka sa akin. Tara, An? basta. Sige.
Adi, Kiara, halika matagal dito. ko na itong gustong gawin Talaga? sa'yo. Adi, so, ibig sabihin ba, payag ka na maging tayo? Ha? Ano Di ba? tayo? Nag-make love na tayo. Nagtikima na tayo. So, ibig sabihin na payag ka na? Tayo na? Walang tayo, Kiara. Ano ka ba? Eh, ano to? Ano to ibig sabihin nito? Di ba? Ayaw mo sa akin dati pero ngayon pumayag ka na. Ay, sinaktan mo yung kapatid ko. Di ba sabi ko sa'yo, wag na sa akin, masasaktan ka lang. O tignan mo. Ngayon pa lang, sinabihan na kita. Dati pa, wag ako. Pero bakit ginawa mo sa kapatid ko yun? Ay, huwag ka mag-alit, ati. Hindi ko naman kasalanan kasi pinilit ko naman eh. Sinubukan kong mahalin siya pero wala talaga. Wala. Hindi ko sinaktan yung kapatid mo. Pasensya ka na. So, Adi, tayo na Walang lang. tayo. Tayo na lang. Ayoko! Eh, tinikman mo na ako eh. Ikaw nakauna Ayoko sa nga. akin eh. Kapal na mukha mo. Adi, parang awa mo na. I'm sorry, pero... Suklian mo yung nararamdaman ko, Adi. I'm sorry. Sasakyan si